Ritual Diary. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ang gagawin ko ay i-share ko sa inyo kung paano ako nagpaplano ng mga kinagawa ko, paano ako nag-organize. Actually, nag-start lang ako ng ganito na mag-organize, mag-planner nung grade 9 ako, bago ako, 2019 mga June, July, ganun. Kasi, parang hindi ko alam, gulo-gulo ng utak ko. Tapos, ayun nga, ayoko nang pumasok ng school kasi hindi ko alam kung ano. Tapos, parang naging stress reliever ko yung planner, mag-journal, ganyan. Tapos, ayun na, simula nung nag-planner ako, parang mas umayos yung maalwan yung utak ko. Walang masyadong iniisip. So, ayun. Tapos, kapag marami ka rin kasing gustong gawin, di ba, kailangan iplano mo para ma-manage ng tama yung oras mo. And ayun nga guys, kasi marami ako notebook na parang wala lang, sulatan ko lang ng kung ano-ano. Tapos, yung planner ko talaga, ayun yung naka-hardbound. Ito yung planner ko for this year, 2021. Pero ito kasi, last, ito bigay sa akin to ng teacher ko. Yan. Shout out sa'yo, ma'am. Ayan. Tapos, bigay niya sa akin to. And ito, naging, hindi ito yung original kong planner. Yung unang-una kong ginawang planner kasi, parang planner slash journal siya. So, magulo. Kaya, inayos ko. Tapos, ito yung unang kong planner. No? Hardbound talaga lahat. Hardbound yung mga ginagamit kong planner para, siya. Alam mo yun, parang matibay. Ganon. Para matibay. Ayun, matibay ang kinabukasan, yung ganun. So, ito guys. Ito, nabili ko to sa Shopee. Kano ba to? Basta mura lang to eh. Mahal kasi yung mga notebook na ganyan. Actually, yung mga planner na meron ng template sa loob, yung meron kang susundin na template, mahal talaga yon. Mga 400 to 1,000. Ganun ang mali niya talaga. So, ayun. Una-una, nagtitipid ako. Kaya ang mga planner ko, blank. Blank notebook yon, or mayroong mga linya. Or kaya, bullet. Bullet. Mahal kasi ang hardbound. Yung matigas yung, yung balot. So, ito. Medyo, ito mura lang to. Tapos, maganda. Ayun, sa Shopee ko binili. Tapos, yan? Blank. Blank yan. May mga ganyan lang. Ayan. Tapos, eto, sa National Bookstore ko binili. Nakalimutan ko kung anong brand nito eh. Kasi tinanggal ko na yung nasa labas. So, ayan. Eto maganda siya. Eto maganda kasi. Kasi para siyang, recycled na puno kahoy. Tapos, pag ginawa ka mo, may texture siya. Tapos, ang ko lang dito, wala siyang bookmark. Kaya, eto na nga. Mag-search na nga tayo. So, unang-una, ito yung meron akong planner notebook. Dito, pag inopen mo, blank lang to. Blank lang. Ayan. Tapos, pag inopen mo, may kalendaryo. May kalendaryo dito. So, papakita ko sa inyo dyan kung paano ko ginawa yung kalendaryong ito. So, tapos na po ang January. Tapos na po ang Enero. So, Tagalog ako. Filipino ako sa mga Lunes, Martes, Miyerkules, ganun. Martes, Miyerkules, ganyan. Tapos, ito na yung February. Pebrero. Ayan. Ito na siya. Ito na yung, hindi pa nagagawa yung sunod. Kasi gusto kong gawin yung mga sunod-sunod na calendar according sa, sa
feel ko, nung mga gano'n, syempre seasonal yung mga, hindi ko pwedeng gawin ng isahan lang. Kasi, dinedesignan ko bago mag-start yung month. Nagagawa na ako ng ganito pagpatapos ng mga 30 na gano'n katapusan. So, ito nga. Meron dito sa planner ko, ayan, syempre, nagawa ko ng kalendaryo. Una yun yung unang-unang laman, kalendaryo, and then, merong mga ganito. Ayan. Merong mga, ano ko ba to? Sign, symbol, colors, ganun. Na inialagay ko para alam ko kung anong meron sa araw na yun. So, sobrang useful nito noon last year ako kasi sobrang ano, dami, di ba, may marami akong schedule, marami ginagawa, lalo na sa mga performance sa school, ganun. Eh ngayon kasi wala na masyado. Tapos, ayun, ayun lang, nakalagay dito kung ito, kunyari, blue, lalagay ko dito. Tapos, dito na nga lang sa kabila. Hirap mag-explain. Basta, ayan, ina-ex ko pag ano. So, ayan, nakalagay dito, ano ba ngayon? Ayan, kunyari, nakalagay dito, kulay pink. Anong ibig sabihin ng kulay pink? Holiday, oh. Ayun, Valentine's Day. Tapos, ang gulo. Tapos, sa likod naman kasi nakalagay doon, para malaman ko. Ayan, may nakalagay naman doon. Ayan, na, ayun, yung symbol, meron namang nakalagay na specific. Para hindi rin ako malito, diba? So, ayan, may ganun sa likod, guys. Ayun lang, parang mas makakalala mo, kunyari, mag-organize ako, makikita ko na may gagawin ako sa araw na to, hindi ako pwedeng gumawa ng iba ko pang gagawin. So, ibang araw ko siya isa-schedule para magawa ko talaga, diba? Tapos, ayun pala, merong mga quotes dito. May mga quotes ako. Kasi mahilig, guys, ako sa quotes. Mahilig ako sa quotes. Sa lahat ng napapanood kong movies, series, or nababasa, Wattpad, ganyan. Ano, sinisave ko yung mga quotes kasi sobrang hilig ko sa quotes kasi iba yung power sa akin ng mga words, ganun. Kasi nga, diba, mahilig ako sa mga ganyan, literature, keme. So, ayan. May mga quotes dito. Ayan. So, for example, ano, miracle don't just happen, you make it happen. Yun, from Tuesday and Carol. Paano lang? Inspire? Bakit? Ayun. Tapos, yung second part naman, pagkatapos nung 12 calendars, wala kasing bookmark to. Meron kasi, di ba, yung merong mga, ano, may mga ganito, may mga bookmark. Ito, wala. Kasi, plain lang siya. Ang karaniwang may gano'n na bookmark, yung may linya-linya. So, ito, ang bookmark ko ay si... Nandito, ito si, ano, Dubu. Ayan, so, bookmark ko. Ito naman, yung, ano, second part. Parang, mas broad to, mas detailed yung bawat araw. Kunyari, ayan. Bale, nandito yung per day. Per day, meron akong mga... per day, meron akong mga box-box na ganyan. Parang checklist, ganon. May checklist per day ng mga gagawin ko. Tapos, ang mga naka-highlights dyan, may meaning din yan. Yung green, ayun yung more on sa YouTube channel ko, sa career, ganyan. And then, yung yellow is yung sa school ko. So, pwede naman kayong maglagay yung iba-ibang kulay na ano, para sa inyo rin, dapat gumawa kayo ng sarili nyong pattern para, ano, di ba, maintindihan nyo. Kaya mahirap yung may templates, minsan hindi mo rin, yung may design na talaga mismo yung notebook kasi minsan hindi mo naman magagamit, ganun. So, ayun. Ayan lang yon. Tapos, pagtapos na, ginaganyan ko. Oh, ang kulay, di ba? Kasi marami yung ballpen, sayang naman gamitin, di ba? Ayun, tapos, pinipirmahan ko lahat ng mga tapos na. Then, ayan. Sobrang gulo. Pag makikita ko, parang, oh my gosh, sobrang daming ginagawa. Pero ayun, naggagawa ko naman yung mga ganyan. So, ito yung ngayon. Ayan, current. Ito yung current ko. So, wala pa kasi... malalaman ko naman kasi, so every day ako nag-ano, kasi syempre, kunyari, maglilista ng grocery, ganyan. So, kasi, alam mo na yun, pag marami kang iniisip, marami kang gusto gawin, maguguluhan ka talaga sa, ano, ulo mo. Ganon. Kaya tingnan yung loka-loka na ako, kasi dami ko iniisip. Hindi, ayan guys, sinusulat ko, kasi pag nakalimutan ko, na-frustrate.
Basta naiinis ako pag nakakalimutan ko. So, sinusulat ko agad. Every time na ano, meron akong planong ganito. Sinusulat ko kasi gusto kong mangyari yun, di ba? Hindi naman pwedeng gusto ko lang yun, pero wala akong ano, gagawin. Baka makalimutan ko, di ba? So, ay nilalagay ko na yung mga schedule para mapaghandaan ko na rin, di ba? Para super organized talaga. Ayan, yung mga ano. So, hanggang ano yan? Kasi yung magre-reading ng kuryente, ganun. Baka makalimutan ko, magsusukat ng ano, ganyan. Tapos, ayun, ito lang yung mga ganyan, no? Mag-ano. Ayun, ayun lang. Ayun, ayun yung sa planner na notebook ko. Ayan. Tsaka makakalimutin ako kaya sinusulat ko. Talaga. Ang dalawa lang yung kulay. And, ayun. Ayun yung laman nito. Ayun lang yung laman talaga nitong planner ko na ito. Kasi ito yon before. So, ito. So, ganun ako talaga. Before, tignan mo. Ganun talaga yung laman niya. Oh. Ay. Ayun talaga yung laman niya lahat. Puro plan, plan, plan. Pag meron ako i-emphasize na ito talaga kailangan ko magawa, iniiba ko ng kulay, hina-highlight ko, ganun. Ayun. Ito kasi, yung mga nakalagay kasi dito, yung mga particular na gagawin ko sa araw na yon na hindi ko na uulitin sa ibang araw. Hindi siya yung everyday routine. Meron naman akong everyday routine. Para sa everyday routine ko or everyday protocols ko sa sarili ko. Oh my gosh, ang dami kong alam, di ba? Guys, magpasensya nyo na talaga kasi hindi ko alam, ganito talaga ang ano ko. Ang mas nasisihan ako dito. Pa-feeling ko marami akong na-accomplish pag ganito. So, meron akong ganito. So, manuhan akong nilagay yung box. So, hindi perfect. Pero, bakit? Ilang buwan ko na itong ginagawa. So, ito. Papakita ko sa inyo. Meron talaga ako dito. Hindi ako nagjo-joke. Inaasar ako ng mga kapatid ko nakaplano na buong buhay ko. Pero, hindi ko alam sobrang hili ko talaga dito. And, natutuwa ako. Kita nyo yan. Ayan, meron talagang ganyan. Ayan, ayan. So, ito yung monthly evaluation ko sa sarili ko. So, everyday yan may ganyan, checklist. Ito, kailangan talaga everyday part ng ano, ginagawa ko everyday. So, ayan, nakalagay. So, ito kasi yung evaluation. Nandyan yung height ko tsaka weight ko. Hindi ko... Basta kasi, bakit ba? Ayan, basta yung height, tsaka sinusukat ko yung height ko before, kunyari, first day of the month, sinusukat ko yung height ko and yung weight ko. Kahit wala naman nangyayari. Char. Ayan, may nangyayari naman, no? Tapos, nandito nakalagay yung workout, yoga, dancing, academics, Japanese, Korean, milk, and tea sa gabi, rosary, guitar, piano, yung nag-e-edit ako sa YouTube or may ginagawa ako sa YouTube channel ko, yung iba pang hobbies ko, sewing, crafts, drawing. So, wala naman ako masyado nagagawa dito kasi sobrang busy. Retainer, skincare, household chores, pagsusulat, ito, yung diary ko. Diary. Hindi ako nakapag-diary. Ayan, tapos, yung plano ko, yung pagpa-plans ko, everyday. Tapos, kung kumakain ako, dapat walang sweets, ganyan. Kung, tapos, hindi ko na-check kasi kain ako ng kain ng matamis, tsaka ng junk foods. Kaya, tapos, flexibility, tapos, milk and vitamins everyday. Kaya, alam nyo, ano ko talaga, ay grabe, ilang araw na akong kumakain na araw-araw may sweets, araw-araw may junk food. So, minomonitor ko. Kasi, wow, healthy living. Bakit? So, ayun lang yung inaano ko. Nagawa ko everyday. Sobrang dami, diba? So, hindi naman kasi lahat yan nagagawa ko. Pero, masaya ako pag halos lahat na fulfill ko everyday. Kasi, ibig sabihin, nagtatrabaho talaga ako. Parang,
ayun, sinusulit ko yung bawat oras kasi ayoko talaga nang nasayang yung oras ko na dapat dito ko na lang nilaan yung gantong oras, ganun. So, ayan, ayun yung ginagawa ko siya. Kaya every time na pag tumayo ko sa higa, ang pagising ko, ay, alam ko na gagawin ko. Hindi na ako mag-iisip na anong gagawin ko, anong gagawin ko for today. Kasi ang tendency noon, wala akong magagawa, ganun, or hindi ko magagawa lahat ng mga gusto kong gawin. So, pinaplano ko na para alam ko nang gagawin ko, hindi yung pagising ko sa umaga. Walang direksyon ng buhay ko. Ganun. Dechard lang. So, ayun lang yung mga inaano ko. Then, ayun nga kasi, huwag nyo nang pansinin yung iba dyan. Kasi, so, ayun, ito kung paano ako mag-organize ng mga gusto kong gawin. And, diba, ayan, may mga quotes ako. May mga quotes and may nabasa kayong diary. Diary dyan. So, tinatapos ko lang yung, pagsusulat ko nun, pagko-compile ng quotes ko. Pero, isha-share ko sa inyo yon soon. Yung mga ginagawa ko ngayong kaanuhan. So, isha-share ko sa inyo yun soon, lalo na yung mga quotes na nagpa-inspire sa akin kasi super dami and mahilig din naman ako sa quotes. So, alam nyo yun, makakatulong din naman sa atin yun. Malakas yung power ng words. And yes, ganun kung paano ako mag-organize ng bagay at alam ko ang weird ko talaga para kung may mga office works. Pero ayun, ganun talaga. And masaya ako kasi na-develop ko to na ganito. So, isang taon, dalawang taon pa lang naman ako na ganito. And magtatatlong taon. Pero, ayun, kung gusto nyo, itry nyo rin mag-ano. Tsaka, share nyo rin sa akin yung mga tips nyo kung paano yung mag-organize ng ganyan. Ayun, so, mag-shoutout na ako. Shoutout kay TJ, kay Chichay, at kay Ate Ashley Pangan. Hello sa inyo. Thank you for supporting my YouTube channel, guys. Thank you guys, thank you, and I love you all. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. And, lead and rats, everyone!